yan. Tapos, nagawa mo pang lokohin? May bago ka na naman? Si Mitch na ang mahal ko. JR, Ano ba yan, Mitch? Akala ko ba sadali ka lang? Siguro nag-date kayo ng babaeng yun, no? Ano ba yung sinasabi mo? Di pwede, anak. Walang gas yun. Eh di palagyan mo. Wala tayong pera. Isa ka pa. Pwede ba? Pupunta na lang ako dyan kapag may pambayad na ako. Ma! Ano? Magsalita ka! Ano? Binenta ko na. Ano, ma? Bakit mo binenta? Mitch? JR! Hindi na nadala si Tito JR kay Mama. Pera lang kasi ang mahalaga sa kanya. Siyempre, mahal ko ang tito mo. Hindi ka mabubuhay nang wala kang hinuhututan, Ma. Para sa'yo din naman ang ginagawa ko. Yung ATM ko, nakita mo ba dito sa bag ko? Nasa akin. Bakit hindi mo pinalam sa akin? Sorry na, mahal. masama yung pakiramdam ko. Ano po? Bakit walang laman yung ATM ko? Bakit walang laman yung ATM ko? Saan mo ginamit yung pera? Hello, Nay. Hello, anak, napatawag ka? Kumusta kayo dyan? Ano bang nangyari sa'yo, JR? Bakit mo niloko si Lovely? Nay, pasensya na po kayo. Hindi ko naman sinasadya. Kailan ka pa magbabago, anak? Matanda ka na. Yang si Lovely, napakabait na tao yan. Tapos, nagawa mo pang lokohin? Hindi ko na siya mahal, Nay. May mahal na akong iba. At kasama ko ngayon siya dito. Anong sabi mo? May bago ka na naman? Nay naman, wala na kami ni Lovely. Si Mitch na ang mahal ko. Ikaw talagang bata ka. Samantalang si Lovely, na pinangakuan mo ng kasal, basta-basta mo na lang siyang iniwan. Sige na po, Nay. Tsaka na lang po tayo mag-usap. JR? JR? Hello? Ano ba naman tong batang to? Di na nagbago. Paano na ngayon si Lovely? Mahal, sino yung kausap mo? Si Nanay Mahal. Ano sabi niya? Ayun, sinisermon na naman niya ako. Ganun talaga ang mga nanay. Gaya ng mama ko, pag tumatawag ako sa Pinas, lagi nagpapaalala. Kaya nga, Mahal. Papasok ka na ba sa trabaho mo? Oo, Mahal. Papasok na ako. O sige, mamaya, papasok na din ako sa trabaho ko. Sige, mamaya, susundin kita sa trabaho mo. At kakain tayo sa labas. Sige, pero wag na lang tayong kumain sa labas. Mas gusto ko, magluto na lang ako dito ng ulam pagdating. Sige, Mahal. Mas maigi pa nga. Ano ba yan? Naalis na ako. Sige, mag-iingat ka. Mahal, ano kaya kung pagbakasyonin natin dito ang anak ko? Pwede naman, Mahal. Pero dapat may ipon tayo. Ano ba yan? Ang laki naman ng sahod mo ah. Hindi mo ba pwedeng gawa ng paraan? Sige. Sa susunod na buwan, pagbabakasyon natin sila. Sino sila? Iisa lang naman ang anak ko ah. Oo nga. Pero kasama yung nanay ko. Ano ba yan? May kasama pa talagang asungo. Sige na nga. Bakit parang napipilitan ka? Hindi. Sige, titingin lang muna ako ng murang ticket para sa kanila. Mabuti pa nga. Baka may nakapromo. Ito mahal oh. May naka-promo, mura pa. Oo nga, no? Ano, i-book na natin? Sige. Okay na mahal. Salamat. Basta para sa inyo, handa akong gumastos.
Hello, Ma. Anak, may good news ako sa'yo. Ano po yun, Ma? Makakapagbakasyon ka na dito sa Singapore. Talaga po, Ma? Oo, anak. Matutupad na rin ang pangarap mong makapunta dito. Mabuti naman po, Ma. Nabilhan niyo po ako ng tiket? Di ba sabi mo, gipit ka ngayon? Anak, hindi naman akong bumili eh. Ang Tito JR mo, kaya magpasalamat ka sa kanya. JR, si Rysel. O Rysel, kumusta ka na? Hi po, Tito. Okay lang naman po ako. Salamat po, Tito. Makakasama ko na po si Mama kahit ilang araw lang. Oo, walang anuman. Basta para sa inyo, handa akong pasiyahin kayo. O sige na anak. Siya nga pala, kasama mo si Nanay Lisa pag nagbakasyon ka dito. Sino po yun, Ma? Ang nanay ng Tito JR mo. Ah, ganun po ba? Sige po. O sige anak, pagbutihan mo yung pag-aaral mo ha, para pag nakapagtapos ka na, makakapagtrabaho ka na rin dito. Opo, Ma. Magiging engineer po ang anak nyo. Wow, sana nga anak. Oo naman po, Ma. Sige na po. Bye. Okay, bye. Ma, punta po tayo sa mall. Sige anak, tatanungin ko lang ang Tito JR mo. JR, pwede bang pumunta tayo sa mall ngayon? Sige, ano ba yung bibilhin nyo? Pero mamaya, pupunta natin si nanay ha? Oo na, pagkagaling natin sa mall. Sige, nag-bis na ako. Sige, bilisan mo ha. Ma, alam niyo po, may gusto akong bilhin sa mall. Sige mamaya, hihingi tayo kay tito mo. Mabuti na lang po, Ma. Nag-asawa kayo ng galante. Oo naman, ako pa ba? Hindi lang yan ang kaya niyang ibigay sa atin. Teka, Nay. Saka sa loob? Ito na ba yung bahay nila, Mitch, anak? Oo, Nay. Tara, pasok na. Si JR na siguro to. Nay, mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mabuti po napadalaw po kayo. Maupo po kayo. Ito kasi si JR. Mapilit. Gusto ko nga sana sa bahay na lang. Nay, mas mabuti po na dito po kayo sa bahay. May aircon pa at malamig. Kesa naman po dun sa bahay nyo, mainit. Lalo na ngayon, summer pa. Hindi naman siguro, Iha. Tsaka sanay naman na ako ng electric fan lang sa bahay. Oo, sanay yan si nanay. Ayaw nga niya magpakabit kami ng aircon sa bahay. Buti naman. Siya pang gagastusin mo pag nagpakabit siya ng aircon. Sige, sandali lang. Ikukuha ko lang ng maiinom si nanay. Wag na, Mitch. Busog pa naman ako. Lola, andyan po pala kayo. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Nay, sandali lang po. Pupunta lang po ako sa kusina. May gagawin lang ako. Mitch, samahan na kita. Nay, sandali lang po. Sige. Lola Lisa, kamusta po kayo? Mabuti naman. Balita ko, maganda yung kursong kinukuha mo. Galingan mo, ha? Opo, Lola. Siya nga po pala, dito po ba kayo matutulog? Siguro. Dito na lang po kayo matulog, Lola. Tabi po tayo sa kwarto ko. Malaki naman po yun. Sige, Apo. Sabihin ko bukas na lang ako uuwi. Talaga po? Mabait at maalalahanin itong anak ni Mitch.
hindi kagaya niya. Nay, tara na po dito sa kusina. Kakain na po tayo. Anak, alalayan mo si Nanay Lisa ha. Opo, Ma. Tara na po, Lola. Mahal, pupunta lang ako sa dati kong classmate. Mayroon daw siyang offer na trabaho para sa akin. Sino yun? Babae ba? Oo. Si Gladys. May-ari siya ng isang kumpanya. Nabanggit ko kasi na naghahanap ako ng trabaho. Talaga lang ha? Basta umuwi ka kaagad. Oo naman. Sige mahal, alis na ako. Sige. Umayos ka, JR. Oras na malaman ko na may babae ka, humanda ka sa akin. Mahal! Ano ba yan, Mitch? Akala ko pa sadali ka lang. Siguro nag-date kayo ng babaeng yun, no? Ano ba yung sinasabi mo? Mahal naman. Sinabi ko naman sa'yo na gagabihin ako, di ba? Oo, sinabi mo nga. Pero hindi ka nagre-reply sa akin. Mahal, may pinag-usapan lang kami. At pinaliwanag sa akin kung ano yung dapat kong gawin. Hindi ako naniniwala. Mahal, paniwalaan mo ako. Paano kita paniniwalaan? Kung nung nasa ibang bansa pa tayo, nagawa mo na akong paglihiman, dito pa kaya? Mahal, ano ba yung sinasabi mo? Akala mo hindi ko malalaman ang mga nakaraan mo? Yung si Lovely, di ba naging ka-live-in mo yon? Oo. Saka, alam mo naman yung dati, di ba? Baka nakikipagkita ka pa dun ha? Sinasabi ko sa'yo. Matagal na kaming hiwalay noon. At ikaw yung pinakasalan ko. Basta, sa oras na may kinakatagpo kang ibang babae, humanda ka sa akin. Mahal, hindi ko yung magagawa sa'yo. Tandaan mo yan. Alam mo, sabi ng boss ko kanina, mag-umpisa na ako bukas. At malaki daw yung sahod na bibigay sa akin. Kaso nga lang, may panggabi ako. Pero okay lang naman yun, di ba? Anong okay? Hindi man gaya dati ang sahod ko sa ibang bansa, malaki pa rin naman yun. Talaga? Basta, ang akin lang, pagkatapos mo sa trabaho, umuwi ka kaagad ha? Oo naman. Alam mo naman na ayokong nagagalit ka. Sige, papayag na ako. Pero, huwag kang makikipag-usap dun sa boss mo ha? Paano naman yun? Pwede ba yun? Basta, ipangako mo. Baka mamaya magkagusto ka dun kasi mas mayaman yun sa akin. Alam mo, hindi naman yun ang habol ko. Yung trabaho. Ikaw talaga, kung ano ang iniisip mo. Halika nga dito. Tara na, matulog na tayo. Hello, JR. Nasaan ka na? Hello, mahal. Bakit hindi ka pa umuwi? Pauwi na rin, mahal. Sige, mahal. Mamaya na lang ulit. Tatawag ako. Loko yun ah. Pinatayan ako? Ma'am Gladys. O JR, ba't nandito ka pa? Di ka pa umuwi. Kasi ma'am, meron po sana akong gustong ipakiusap sa'yo. Ano yon? Ma'am, ganito kasi yun. JR, may tumatawag sa'yo. Sagutin mo, baka ang misis mo yan. Magalit na naman sa'yo. Ma'am, sandali lang ha. Ma'am, meron sana akong gustong sabihin. Ano nga yun? Ma'am,
Sige, JR. Mauna na ako. Sige po ma'am, maraming salamat po. Wala yun. Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko? Meron akong kausap na tao, mahal. Paano ko masasagot? Kahit na. Sana sinagot mo man lang para narinig ko yung pinag-uusapan nyo. Ano ka ba naman, mahal? Lahat na lang gusto mong alamin? Oo, dahil asawa mo ako. Ano ba yan? Wala naman akong nililihim sa'yo, di ba? Ikaw pa? Lalaki ka. Kaya alam ko ang mga galawan mo. Hindi ko na alam kung paano pa ako kikilos. Lagi ka na lang ganyan sa akin. At ikaw pa ang may ganang magalit ngayon? Hindi naman sa ganon. Nakakarindi lang kasi. Nagrereklamo ka na ngayon? Ha? Hindi. Sa susunod na hindi mo sagutin ang mga tawag ko, makikita mo. Oo na, sorry na. Huwag mo kong hawakan. Mahal, papasok na ako. Sige na mahal, alis na ako. Eh di umalis ka. Nako, maraming salamat po ma'am. Sorry po ma'am. Hindi ko po sinasadya. Wala yun. Gladys na lang pala yung tawag mo sa akin. Parang di naman tayo magkaibigan nung high school. Sige, salamat Gladys. Paano yan? Aalis muna ako. May lalakarin lang ako. Sige. JR, Mitch, yun palang boss mo ha? Kitang-kita ko na malagkit ang tingin mo sa kanya. anong ginagawa mo dito? Umuwi ka sa bahay sa ayaw at sa gusto mo. May trabaho pa akong gagawin. Sige, kung ayaw mong umuwi sa bahay ngayon, humanda ka. Uuwi ako, pero mamaya, pagkatapos ng trabaho ko, Sinabi ko, ngayon ka uuwi. walang gagawa ng mga trabaho ko sa opisina kung uuwi ako ngayon. Ayaw mo ha? Sige, Mitch, mahal. Babaliw na yata yung babaeng yun. humanda ka sa akin mamaya. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo. Oh, ba't nakalak tong pinto? Mahal! Pakibukas tong pinto! Mahal! Mahal! Lumayas ka! Mahal! Bakit mo ginagawa sa akin to? Sinabi ko sa'yo na umuwi ka na. Hindi ka sumusunod sa sinasabi ko. Kaya maghanap ka ngayon ng tutuluyan mo. Mahal, huwag mo naman gawin sa akin to. Tatrabaho ako ng maayos. Ano tuloy yung gagawin mo sa akin? Utang na loob ko pa sa'yo yon? Sa tingin mo maniniwala ako sa'yo? Kaya ka lang naman nagtatrabaho doon dahil sa boss mo. Kung hindi ko pa nakita kanina, pinagmumukha niyo akong tanga. Alam ko naman na may gusto ko sa kanya eh. Ganyan na ba talaga yung tingin mo sa akin? Oo, dahil wala kang kwentang lalaki. Kaya lumayas ka na! Alis! Alis! Mitch, sandali lang! Mitch! Gusto mo ba? Tumawag pa ako sa barangay para paalisin ka. Umalis ka na! Mitch! Alis! Ma, anong nangyayari dito? Bakit ka sumisigaw? Pinalayas ko ng tito mo. Ano, Ma? Bakit? Ano bang ginawa sa'yo ni Tito? Ayoko na. Nahuli ko sila ng boss niya.
Ma, baka wala naman silang masamang ginagawa. Anong wala? Kinakampihan mo pa yung lalaking yon? Ma, bakit palagi ka nalang ganyan sa mga lalaking nakakasama mo? Rysel, bakit ganyan ka magsalita sa akin? Mama mo ko! Kaya dapat ako ang kampihan mo! Oo, mama kita. Pero ayoko sa ginagawa mo. Lahat na lang ng mga lalaking nakakasama mo, pinaghihinalaan mo. Kahit wala naman silang ginagawang masama. Mabait si Tito JR. Sa katunayan nga, nagsabi siya sa akin na lahat daw ng kailangan natin, siya ang magpo-provide. Tapos ganito lang isusukli mo sa lahat ng kabutihan niya sa atin? Nang dahil lang sa mga maling hinala nyo? Kasi kitang-kita ko! Nakita mo nga, Ma. Pero hindi mo narinig ang usapan nila. Lagi ka namang ganyan eh, di ba? Rysel, saan ka pupunta? Basta, bitawan mo ako. Rysel! Rysel! Nay, ano po? O anak, anong nangyari? Bakit may dala kang gamit? Nay, pinalayas na ako ni Mitch. Bakit? Anong ginawa mo? Hindi ko nga alam, Nay. Tatrabaho ako ng maayos para sa pamilya namin. Anak, sinabi ko naman sa'yo na hindi ko gustong ugali ng asawa mo. Ikaw lang naman ang nagpupumilit. Wala naman akong magagawa. Dahil puso mo yan. Hindi ko naman matuturuan kung sino gusto mong mahalin. Nay, mahal ko si Mitch. Kaso, wala siyang tiwala sa akin. Pabayaan mo na siya, anak. Kung walang tiwala sa iyong babae, hiwalayan mo na. Huwag kang magpadesperado, anak. Dapat noon pa, nagtanda ka na. Ilang beses ka na niyang pinaghinalaan. Ilang beses ka na rin niyang pinalayas. Tapos, hindi ka pa rin ba nagsasawa? Anak, matanda ka na. Pumili ka sana ng babae na hindi ka sinasaktan ng ganyan. Siguro, Nay, ito na yung kabayaran sa ginawa ko kay Lovely. Siguro nga, anak. Pero sana, matauhan ka na. Alam nyo, Nay, sayang po. Meron pa naman akong sorpresa sa kanya nitong buwan. Kaya nga po, kinakausap ko yung boss ko para mag-overtime ako. Para may pandagdag ako sa pinag-iipunan ko. Sorpresa ko pa sana si Mitch. May bibilin pa sana ako sa kanya. Kaso, ganito naman nangyari sa akin. Anak, hindi niya deserve ang pagmamahal mo. Hindi niya ito pinapahalagahan. Halika na, anak. Magpahinga ka na muna sa loob. Sige po, Nay. Nay, papasok na po ako. Sige, anak. Mag-iingat ka, ha? Sige po, Nay. Alis na po ako. Sige. Pare! O pre, ikaw pala. Kumusta na? Okay lang pare. Kailan ka ba nandito? Di ba sa ibang bansa ka nagtatrabaho? Matagal na ako dito. Hindi lang ako mabalik sa ibang bansa. Bakit naman pare? Wala pare. Tumatanda na tayo eh. Tsaka isa pa, mas inuna nila yung mga lokal kaysa sa mga dayuhan. Ganun ba? Isa ka na nagtatrabaho ngayon? Kilala mo ba yung classmate natin si Gladys? Oo. Bakit? Doon ako nagtatrabaho sa kumpanya niya. Talaga pare? Oo pare, mabuti nga. Mabait yung taong yun.
Bigyan niya ako ng magandang posisyon sa kumpanya. Mabuti naman kung ganun pare. Ikaw pare, saan nagtatrabaho ngayon? Nako, dyan pa rin. Nagbubukid. Ikaw naman, maganda nga yung trabaho mo eh. Siguro, sarili mo yung binubukid mo. Oo naman pare. Kaya kahit hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral, may binubukid ako. Sige pare, alis na ako. Baka mahuli ako sa trabaho ko. Tsaka ulit tayo mag-usap. O sige pare, kung wala kang ginagawa, punta ka lang sa bahay. Nandun lang ako. Sige pre, sakto bukas, day off ko, pupuntahan kita. Sige pare ah. Sige pre, para. Pare, Uy pare. Ayos ah. Halika, tuloy ka. sige. Halika pare. Upo ka muna. Pasensya ka na pare ah. Medyo makalat tong kubo ko. Ayos na pare. Ah pare, ano gusto mo? Juice? Kape? Ano, pili ka. Alak pare. Saan ba pwede makabili ng alak dito? Doon lang, kay Laling Lydia pare. Pare, pwede ikaw lang yung bumili? Oo naman pare, walang problema. Pwede pare. Sige pare, tayo mo ko dyan pare ah. Sige pre. Oo pare, naalala ko yun. Grabe yung araw na yun. Ang daming tao nun, nakakahiya. Oo nga eh. Tsaka pala pare, saan na nga pala kayo ng misis mo? Wala na kami pare. May isang taon na kaming hiwalay. Ganun ba pare? Taga saan ba siya pare? Daga ibang bayan lang pare. Nakakilala kami sa ibang bansa. Kaya nagkamabutihan kami. Ang totoo niyan pare, meron pa akong kinakasama bago siya. Iniwan ko siya dito pag pinagpalit ko sa kanya. Bakit naman naghiwalay kayo nun? Sobrang silosa kasi si Mitch. Mitch? Sobrang pogi mo kasi pare kaya pinagseselosan ka. Hindi naman. Kasi nga, ang pinagsisilosan niya noon si Gladys. Gladys? Yung dati nating classmate? Oo. Di ba sinabi ko na sa'yo na siya ang boss ko? Eh may asawa at anak na yun, di ba pare? Ba't niya pa pagseselosan? Hindi ko nga alam pare. Bakit galon si Mitch? Hindi ako pagkatiwalaan. Alam mo pare, ikaw lang ang makakasagot dyan. Alam ko namang checkboy ka dati. Noon yun pare. Pero ngayon nagbago na ako. Ganyan talaga ang mga babae pare. Kahit wala silang pruweba, nasa isip na nila yun na may ginagawa tayong mali. Iba si Mitch pare. Sobrang tapang. Lahat ng gamit ko, hindi niya binigay. Naghirap ako nung araw na yun. Sinabi ko sa sarili ko na kakayanin ko. Kaya pumangon ako ulit. Tama yan pare. Babae lang yan. Kung di ka niya kayang respeto, huwag mo na pilitin. Alam ko naman pare. Alam ko naman na mayroon akong pagkakamali sa buhay ko. Ito na siguro yung karma ko. Kaya kung ako sa'yo pare, mag-focus ka muna sa trabaho mo. Nandyan naman yung nanay mo eh. Gawin mo siyang inspirasyon mo. Tama ka dyan pare. Para hindi na nai-stress si nanay. Hindi mo na ako mag-asawa. Darating din yan sa'yo pare. Kung may nakatadhana naman para sa'yo, darating din yan. Oo pare. Wala mong nasa isip ko yung mga babae. O pare, ano nga muna natin pag-usapan yan. Kano sahod mo dun pare? Baka malaki sahod mo dyan ha. Trabaho mo. Sakto lang pre.
Paano kaya ito? Pati pambayad ng kuryente, wala ako. Mabuti pa sa ibang bansa, madaling kumita. Ma! Ihatid mo nga ako sa bahay ng barkada ko. Nagyayaya kasi sila sa akin. Hindi pwede, anak. Walang gas yun. Eh di palagyan mo. Hindi pa nga tayo nakakabayad ng kuryente. Dahil wala tayong pera. Gas pa kaya? Ano ba naman yan? Pahingi na lang ako ng pamasahe. Aalis na ako. Ano ba, Rysel? Huwag mo na nga dagdagan ng problema ko. Pumirmi ka ng alam muna dito sa bahay. Ano ba yan, ma? Naghihintay na sa akin yung mga kaibigan ko. Tigilan mo nga ako. Sa halip na tulungan mo ako para mabawasan ang problema ko, lalo mo lang ginugulang utak ko. Nakakainis. Lalo pang dinadagdagan ng init ng ulo ko. Sino naman kaya ito? Hello? Ma'am, due date na po ninyo ngayon. Kailangan nyo pong magbayad. Isa ka pa? Pwede ba? Pupunta na lang ako dyan kapag may pambayad na ako. Nakakainis talaga. Ma! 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 Bakit? Nasaan po yung kotse natin? Bakit wala po sa labas? Ma! Ano? Magsalita ka! Binenta ko na. Ano, ma? Bakit mo binenta? Ano nang gagamitin natin ngayon? Eh di, mag-jeep ka. O kaya tricycle na lang pagpapasok. Ano ba yan, ma? Hindi na ako sanay. At isa pa, bigay sa akin yun ni Tito JR. Huwag mo nga mabanggit-banggit sa akin yung pangalan na yan. Totoo naman ah. Yun na nga lang yung bagay na mahalaga sa akin. Binenta mo pa. Gibit na tayo, Rysel. Anong gagawin ko? Kung bakit mo naman kasi pinalayas si Tito JR, hindi mo naman pala kaya magtrabaho! Huwag mo nga ako sisising bata ka. Eh totoo naman, di ba? Kung hindi dahil dyan sa kakaselos mo, hindi tayo mahihirapan. Malaki ang naitutulong sa atin ni Tito JR, ma. Hindi mo ba naiisip yon? Bakit mo ginawa sa kanya yon? Hindi talaga magtatagal sa'yo ang mga lalaki, ma. Kung ganyan ang ugali mo. Wala kang alam sa mga pinagdadaanan ko. Ganyan ka naman eh. Eh kasalanan mo naman talaga lahat. Sige ma, ituloy mo. Yan ba ang gusto mo? Para mawala na rin ako, katulad ni Tito JR. Rysel. Sorry. Rysel! Nay! O anak, papasok ka na ba? Opo, Nay. Papasok na po ako. O sige anak, mag-iingat ka ha. Opo, Nay. Nay, mamaya po, maaga akong uuwi. Samahan niyo ako mag-grocery, ha? Naku, mukhang sasahod na yata ang anak ko ah. Opo, Nay. Mamaya po. Pagbutihin mo pa ang ginagawa mo anak, para may pagmamalaki ka sa babaeng nananakit sa'yo. Galon na nga po yung ginagawa ko, Nay. Sige na anak, baka mahuli ka pa sa trabaho mo. Sige po, Nay. Mitch? JR? JR! Hanggang ngayon siguro, hindi pa niya ako napapatawad.
Bakit ayaw niyo sagutin? Sagutin mo na please, JR. Bakit pa kaya tumatawag? Bahala siya. Ang kulit naman niya. Hello? JR? Bakit? Anong kailangan mo sa akin? JR, pwede ba tayo mag-usap? Para saan pa pag-uusapan natin? Yung tungkol sa atin. JR, patawarin mo na ako sa nagawa ko sa'yo noon. Mitz, matagal na yon. Oo, pero sana mag-usap tayo ng personal. May trabaho ako. Mitz, busy ako. Ganun ba? Sige, pag may time ka na lang, dalaw ka minsan dito. Susubukan ko. Bye. Nay, ano po? Saan ka galing, anak? Doon po kila Mitz. Ano? Nagkabalikan na naman kayo? Hindi pa, Nay. Pero okay naman kami ngayon. Hindi ka na nadala, JR. Ilang beses ka nang pinalayas ng babaeng yun. Nay, hanggang gawin pa kasi meron pa akong nararamdaman sa kanya. Lintik na pagmamahal yan. Ang manhid mo! Nay, ayokong tumanda na walang kasama sa buhay. Oo nga. Pero piliin mo naman yung taong irerespeto ka bilang tao, anak. Sige po, Nay. Papasok muna ako sa kwarto. Ano kayang ginawa ng babaeng yun? Kung bakit ganun na lang ang anak ko sa kanya? Mano po, ma? Kaawaan ka ng Diyos. Halika, maupo ka. May sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba, nagpunta dito ang Tito JR mo. Kayo na naman ba, ma? Hindi pa. Pero, papunta na rin sa ganon. Mabuti hindi pa nadadala sa ugali mo si Tito JR. Anak naman, alam kong mahal ako ng Tito JR mo. Kaya, hindi niya ako matitiis, no? Ay nako, ma. Pag yan nauntog, wala nang babalik ni Tito JR sa'yo. Bakit? Mahal ko naman siya. Oo nga, ma. Pero iba pa rin yung ginagawa niyo sa kanya. Pananakal na po yung ginagawa niyo. Sige na po, ma. Papasok muna ako. Magpapahinga. Basta. Kailangan bumalik sa akin si JR. Hindi ako titigil hanggat hindi siya bumalik sa akin. Halika. Halika, pasok ka. JR, alam na ba ni Nanay Lisa na nagkabalikan tayo? Hindi ko pa nga nasasabi. Bakit? Ayaw na ba niya ako para sa'yo? Hindi naman sa ganon. Nasaktan rin si nanay sa mga nangyari sa atin. Ganun ba? Sana mapatawad niya rin ako sa mga pagkakamali na nagawa ko sa'yo noon. Hayaan mo.
matatanggap din niya ulit. Sana nga. Sige mates, muna na ako. Baka hinahanap na ako ni nanay. Ayaw mo bang dito na lang matulog? Tsaka na lang siguro. Sige na, muna na ako. Sige, mag-ingat ka. Unti-unti ko na ulit makukuha ang loob mo. Nay, mano po. Saan ka galing, anak? May piyontal lang po ako, Nay. Ganun ba? Kumain ka na doon, anak, sa kusina. May niluto akong ulam. Busog pa ako, Nay. Mukha nga. Siguro kumain ka sa labas, no? Kaya nabusog ka. Ah... Sige po, Nay. Baban niyo muna ako. Si Mitch. Hello, mahal. Nasa bahay ka na ba? Hindi ka kasi nagchat-chat sa akin. Nay! Ano bang nangyayari? Sino bang kausap mo? Hello, mates. Mamaya na lang. Tatawagan kita ulit. Nagkabalikan na naman kayo ng babaeng yon? Nay, hayaan nyo na kami. Nagsorry naman sa akin si Mitch eh. Ganun na lang yon? Magpapauto ka na naman sa babaeng yon? Hindi naman sa ganun, Nay. Nagmamahalan naman kami. May mga bagay lang talaga na hindi kami kakaintindihan. Bahala ka nga sa buhay mo! Nay! Nay! Nay. Papasok na po ako. Sige na po. Ay nako, hindi na siya nagtanda sa mga babae. Galit na talaga si nanay sa akin. Pero wala naman siyang magagawa. Mahal ko si Mitch. Hello? Hello, mahal. Nasaan ka na? Nakaalis ka na ba dyan sa bahay nyo? Alis na ako. Mamaya pala, daanan mo na lang yung niluto kong ulam dito para may pang lunch ka. O sige. Dadaan na lang ako dyan mamaya. Sige, mag-iingat ka. O sige, salamat. Mua. Mano po dito? Asan si mama mo? Nasa kusina po. Maupo muna po kayo. Sige, salamat. Tawagin ko lang po siya. Sige. Mahal, nandito ka na pala. Nag-almusal ka na ba? Oo, tapos na. Kanina pa sa bahay. O ito pala, baon mo.
para hindi ka na bumili ng pagkain. Niluto ko yan para sa'yo. Hindi na nadala si Tito JR kay Mama. Kawawa naman siya. Sana nga magbago na si Mama. Pera lang kasi ang mahalaga sa kanya. Salamat dito, Mitz, ha. Ano ka ba? Huwag kang magpasalamat. Asawa mo ko. Obligasyon ko ito. Mukhang nagbago na talaga si Mitz. Sige na. Aalis na ako. May meeting pa kasi kami ng boss ko. Sige, mag-iingat ka. Salamat. Mamaya, babalik na ako dito paglabas ko. Sige. Makikipag-meeting sa boss niya. Huwag kang magalit. Relax, Mitch. Ma, anong balak mo? Makikipagbalikan ka ulit kay Tito JR? Wala. Siyempre, mahal ko ang tito mo. Bakit mo natanong yan? Kasi alam ko na pera lang ni Tito JR ang gusto mo. Dahil wala ka namang pera, Ma. Ulitin mo ang sinasabi mo? Hindi ka mabubuhay nang wala kang hinuhututan, Ma. Bakit? Hindi ka ba nakikinabang sa perang yon, ha? Para sa'yo din naman ang ginagawa ko. Bakit hindi ka na lang maghanap ng trabaho, Ma? Hindi yung umaasa ka lang kay Tito JR. Tapos aawain mo lang siya. Umalis ka na nga sa harapan ko. Sinisira lang ng batang yun ang diskarte ko. Mahal? Mahal? Bakit, mahal? Mahal, yung ATM ko, nakita mo pa dito sa bag ko? Nasa akin. Hindi ko pa naibabalik. Sandali lang at kukunin ko. O, ito, mahal. Bakit? Nag-withdraw ka ba? Kahapon kasi, nagpunta ako sa mall. Kasama ko ang friends ko. May binili lang ako. Ganun ba? Bakit hindi mo pinalam sa akin? Sorry na, mahal. Hindi ko pala nabanggit sa'yo. Sige, mahal. Alis na ako. O sige, mag-iingat ka. Wala ka nang magagawa, JR. Lahat ng pera mo, nasa akin na. Hello, JR. Hello, Nay. Bakit po? Anak, medyo masama yung pakiramdam ko. Ano po? Sige po. Pupunta lang po ako dyan. Sige, anak. Pre, salamat ah. Oo, pare, sige. Nay, ayos lang ba kayo? Ayos na ba yung pakiramdam nyo? Medyo, anak. Baka naman mataas yung dugo nyo, Nay. Siguro nga, anak. Hindi kasi ako nakainom ng gamot ko mula kahapon. Bakit hindi nyo sinabi sa akin agad, Nay? Para makabili ako ng gamot nyo. Nahihiya naman ako sa iyo, anak. Lalo na kay Mitch. Baka awayin ka na naman nun. Sandali lang po, Nay. At bibilihan po kita ng gamot nyo. Hintayin nyo po ako dyan. Pupunta lang po ako ng bayan. Ikaw bahala, anak. Sige po, Nay.
Bakit walang laman yung ATM ko? Sinasabi ko na nga ba eh. Mitch! Mitch! Oh, bakit, JR? Bakit walang laman yung ATM ko? Saan mo ginamit yung pera? Bakit? Masama bang humingi ng pera mo? Pero bakit mo inubos? Kailangan ko bumili ng gamot ni nanay. Halos lahat ng sahod ko, binibigay ko sa'yo. Pati ba naman ng ATM ko, inubos mo? Naubusan ako ng pera. Kaya kinuha ko na muna yung pera mo dyan. Total, malapit na rin naman ang sahod mo. Paano yan? Wala akong pabili ng gamot ni nanay. Saan ako kukuha? Di manghiram ka muna. Ano bang klaseng buhay ito? Saan ka pupunta? Maghanap ng mga utangan. Bakit hindi pa dumarating si JR? Bakit ayaw niya sagutin ng telepono? Kagabi pa hindi umuwi yun ah. Ma, bakit hindi ka mapakali dyan? Ang tito JR mo kasi, hindi sinasagot ang tawag ko. Baka naman nagsawa na sa ugali mo, ma. Kaya hindi ka inuuwian. Huwag kang magsalita ng ganyan. Hay naku, ma. Yung ugali nyo kasi, baguhin nyo na. Bakit ba? Pwede bang hayaan mo na lang ako sa diskarte ko? Bahala ka nga dyan, ma. JR, Mitch? bakit hindi ka umuwi ng bahay, ha? May sakit si nanay. Kaya hindi ko maiwan dito. Wala akong pakialam. Siguro pinagtatakpan ka lang ng nanay mo, no? May babae ka siguro. Ano ba yung sinasabi mo, Mitch? Totoo naman, di ba? Kahit nga tumawag ka sa akin, hindi mo magawa. Tapos idadahilan mo may sakit ang nanay mo? Napakakitid talaga ng utak mo. Makitid na kung makitid. Umuwi ka sa bahay ngayon din! Bakit hindi ka makaintindi? Andun si nanay sa kwarto. Bakit di mo tignan para maniwala ka? Basta umuwi ka. Mga anak, huwag na kayong mag-away ng dahil sa akin. Nay, bakit pa kayo bumangon? Nakita ko kasi nagsisigawan kayo. Nakita mo na? Alam mo na may sakit si nanay. Ayaw pa mo maniwala. Anak, huwag mo na akong lalahanin dito. Nay, hindi ko po kayo pwedeng iwan dito. Sige na anak, para wala nang away. Umuwi ka na, Mitch. Pag may nangyari sa nanay ko, Nay, tara na po sa loob. Pabayaan niyo na si Mitch. Kaya pala hindi ka na umuwi sa bahay, ah. Dahil sa babaeng yan. JR! Ano? Hindi mo ba ako papakilala sa kanya? Halika nga dito. Huwag mo ako ipaya sa bus ko. Nahihiya ka na ipakilala mo ako sa kanya? Dahil ba babae mo siya? Hindi ko siya babae. Ano? Kabet? Lalong hindi. Umalis ka na dito. Huwag kang mag-iskandalo. Mitch? Ano ginagawa niyo rito?
Umalis ka na dito. JR, anak, Wow! Pati nanay mo? Kitang-kita talaga na kinukonsinti ka pa? Mitch, nandito lang ako dahil... Nandito ka dahil sa kabet ng anak mo? Hindi, Mitch. Nay Lisa, kamusta na po kayo? Hoy! Mitch, Huwag ka nga nakikisingit dito! Mitch, malaki ang tulong ni Gladys noon kay nanay. Kaya wag mo siyang awayin. Oo, Mitch. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Kaya nagmamagandang loob din ako. Ikaw, Mitch, nag-alala ka ba kay nanay noon? Di ba hindi? Totoo pa lang sinasabi nila na magaspang ang ugali mo. Talaga ba? JR, palayasin mo nga yung babaeng yan dito. Mamalasin ang negosyo ko dahil sa kanya. Malis ka muna dito. Sige na. Bitawan mo nga ako! Ang kapal naman ang pagmumukha ng babaeng yan! Sige na, malis ka na. Kamay tayo mag-usap. Sige na. Mitch. Mitch. Oh, mabuti umuwi ka na. Yung mga gamit ko, kukunin ko na. Ano? Makikipag-iwalay na ako sa'yo. Hindi ko na kaya yung mga ginagawa mo sa akin. At napapahiya ako sa mga tao. JR, huwag mo akong iwan. Patawarin mo na ako. Magbabago na ako. Hindi na magbabago ang decision ko, Mitch. Tito? Rysel, ikaw na bahala ka sa mama mo, ha? JR, patawarin mo na ako. Huwag mo akong iwan. JR! Ma, tama na. Palayain mo na si Tito JR. Sige, umalis ka! Pero wala kang dadalhin kahit isa sa gamit mo. Ma, sige na po Tito JR. Pasensya na po sa lahat. Sige, Rysel, aalis na ako. Mag-ingat kayo, ha? JR! Ma, Hindi ko kayo patatahimikin. Ma, sinabi ko po, tama na. Para sa ikatatahimik nating lahat. Hindi ako papayag! Ano pa bang magagawa mo, Ma? Natauhan na nga siguro si Tito JR sa ugali mo. Ilang taon ka rin niyang tiniis, Ma. Ako ba ngayon sisisihin mo? Para din naman yun sa kinabukasan mo ah. Dahil siya lang ang maaasahan ko para sa pagpapaaral ko sa'yo. Kung yan lang din naman ang problema mo, Ma, mas mabuti pang huminto muna ako sa pag-aaral ko. Hindi pwede anak. Ma, ayokong nahihirapan ka. Maghahanap na lang ako ng trabaho. Para sa atin. Total, madami naman diyang mapapasukan. Hindi po natin kailangan ng ibang tao para matustusan ang pangangailangan natin. Handa naman po akong magsakripisyo para mabuhay lang po tayo ng tahimik. Tama ka anak. Pagpasensyahan mo na ako. Siguro, dala lang ito ng stress. Alam mo na, hirap na ako maghanap ng trabaho. Marami pa naman pong ibang paraan, Ma, para makapagsimulang muli. Ma, alam ko po na madami na po kayong maling nagawa. Pero sana, sa pagkakataong ito, baguhin niyo na po ang ugali niyo. Mas lalo lang po kasing gumugulo ang sitwasyon natin. Sa halip na mag-focus tayo sa ibang bagay para sa kinabukasan natin. Ma, tama na po. Nakakaawa na po si Tito JR. At lalong-lalo na po kayo. Ako po yung nasasaktan para sa inyo. Pasensya ka na anak. Hindi ko sinasadya ang lahat. Patawarin mo ako. Mahal na mahal kita. Pangako,
magbabago na talaga ako para sa'yo. Gawin niyo po yan para sa sarili niyo, Ma. Alam ko pong mabait po kayong tao. Mahal na mahal kita, Ma.